across the block. Enemy and friend is not an option now. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavina, Manor. Hi guys! Welcome to my channel. Today's video, may lulutuin akong i-share sa inyo. At I hope na magustuhan nyo ito dahil this is my favorite when I was young. When I was in Singapore. At I'm very happy na sa inyo, i-share ko ang recipe na to. So, ang recipe ko guys is chicken rice. Kasi gustong kong magluto ngayon. Kaya ipakita ko sa inyo kung paano gumawa ng chicken rice. Ang ating mga ingredients lang guys. Wait lang. So, eto na guys, ang ating mga ingredients sa aking lulutuin. Eto guys, 1/2 chicken or 1/2 kilo ng chicken ang gagamitin nyo. Tapos, eto 1 teaspoon ng salt. Gamit ko guys ang pink Himalayan salt. Pero kung wala kayo nito, kahit ordinary asin, ito lang kasing ginagamit ko. 1 teaspoon siya guys. Tapos, lalagyan natin ito ng sesame oil. 1 tablespoon ng sesame oil. Tapos guys, add a piece of ginger. And then yung garlic siya. Ayan, yung garlic. Ihalo-halo natin at saka itong spring onions. Ayan. So, ihalo-halo natin siya guys. Dito, dapat hugasan nyo yung kamay nyo. Pag naghalo-halo, syempre, nagluluto tayo. Natanggal na guys yung niya. Natanggal na. So, after this guys, isuk lang ninyo siya ng mga 30 minutes. Guys, kung meron kayong rice wine, mas masarap. Kaso, naubusan na kami ng rice wine. At saka hindi naman ako gumagamit talaga ng rice wine. Wala muna kasi dapat lalagyan ng wine. Meron kaming mga wine dito. Pero, wag na lang muna. Mamaya, turo ko pa rin yung iba. So, ito guys, nagugas na ako ng, inugasan ko na yung 5 cups ng bigas. Ito siya guys, 5 cups nito. Ang huhugasan ko, tapos, yung, ko ng, ang tawag niyan, yung, para malinis siya. Okay. Hugasan muna natin guys, ang bigas. Tsaka guys, lagyan din natin ng ito, yung black pepper, itong chicken. Nakalimutan. A dash of pepper. Para may siya. May, anong tawag yan? Maanghang ng konti. So guys, after 30 minutes, mag na tayo ng ating fry pan. Magpainit. Hinaan lang natin yung apoy para hindi siya gaanong Tapos guys, lagyan natin siya ng 1 tablespoon na sesame oil. Tapos, ilagay natin ang ginger na minced ginger natin. Then, itong bawang, garlic. Ayan, wow, ang bango. Ang bango na guys, promise. Tapos guys, ilagay din natin itong stock ng ng green onions. Yung parang yung nasa pinakababa ng green onions. Ayan guys, ang bango talaga niya, promise. Yung guys, yung ginger, yung mga ito, pati yung celery, yung green onions na
Yan, naghalo-halo siya, yung bawang, yung luya, saka yung sesame oil, ang sarap ng amoy. So, ano natin sila na mag-golden brown. Golden brown, okay? So, after this, mga friendship, golden brownish na sila, ilagay natin yung rice. Yung rice, sinugasan ko na siya, tsaka ayan, malinis siya guys. Medyo pinadry ko nga siya para walang tubig, halong tubig. Kaya yun, na natin, tawag yan, igisa. Igisa natin siya. Igisa natin. At ihalo-halo. Para magkahalo-halo yung bangon niya guys. Luluin natin. Tapos guys, after that, itong 30 minutes na chicken ay binabad natin, ilagay natin dyan din. At saka, natin hanggang, parang maano na siya, magtubig, ano ba ang tawag niyan? Mag-golden. Basta tama ng, siya, mahalo-halo. Okay, guys? Ayan, guys. Ang bangunan niya, promise. Maya-maya, lagyan natin siya ng tubig hanggang sa, mga after 5 minutes pa natin siyang i-stay muna dyan, igisa-gisa. Okay? So, habang guys, sinaantay natin na mag-golden brown, ay okay na yung 5 minutes na inano natin ng bigas, maggawa naman tayo ng chicken stock. Kung wala kayong chicken stock, pwede rin yung chicken powder, kagaya ng ginagawa kong chicken powder. Ihalo sa 5, diba na, yung tubig natin na sa sinaing natin. Diba yung sinaing natin, kung ilan ang tubig, yun ang parang bawas, halimbawa 5 yung tubig, lagyan mo ng 4.5 cups ng ganun lang ang niya para dry. So, okay na guys. Ilagay na natin to sa kanin. So, ayan guys, ilalagay na natin yung bigas. So, ayan na guys, ilalagay natin yung kanin sa rice, yung bigas sa rice cooker. Tapos, lalagyan natin siya ngayon ng tubig. So, ayan guys, kasi hindi siya ordinary rice, may chicken siya. I-press natin yung menu, tapos ilagay natin sa pekmi. Yan, yung mayroong ang tawag niyan, meron siyang chicken menu. So, na natin, ayan. I-wait natin ng ilang minutes. So guys, luto na ang ating chicken rice, Singapore style. And maamoy nyo yung talagang ang bango niya. Very ang sarap. Anuhin natin guys. Oh. Wow. Ang sarap niya. Ang sarap niya guys. Sorry, nawawala. Ayan. Ayan yung chicken na lumili lang. Thank you for watching guys. I hope nagustuhan nyo itong video kong to. And thank you for watching. I love you ba. Bye.